Nakausap ko si Mrs. mga kasinag. Good news! Natagpuan na po si Bagwis. May nakila si Bagwis. Ayun mga kasinag, tamang relax muna. Mamayang gabi pa naman ang pasok namin, kaya para pasyal muna kami dito. Kasama ko yung aking pamangkin. Panggabi pa kasi ang pasok namin mamaya. Hindi ko alam mga kasinag kung ilang linggo yun ako magpapanggabi. Lahat kami, pati yung mga pamangkin ko, panggabi na rin sa trabaho. Kaya ngayon mga kasinag, naninibago ako kasi nga first time ko magpapanggabi sa trabaho. First time ko ito, kaya kondisyon muna ng katawan at baka mamayang gabi, unang gabi pa lang sa trabaho, baka antukin na tayo. Makatulog tayo. Sa lahat pala ng ating mga viewers, subscribers, shoutout po sa inyo. Sa lahat naman kasamahan ko dyan sa trabaho sa PMC, shoutout po sa mga kaibigan ko, mga leader ko, mga supervisor, mga empleyado ng PMC. Shoutout po sa inyo lahat. At sana'y nasa mabuti tayo lahat na kalagayan. May nagpapa-shoutout pala dito. Abayan, shoutout mo naman ako dito sa Legazpi City. Isang maliwanag na shoutout pala kay Mr. Toribio Celestino from Legazpi City, Albay. Maraming salamat sa iyo idol sa suporta at pagtiwala. Kaimboy, wag pala. Shoutout din ako kasi isang maliwanag na shoutout din kay Mr. Rogelio Salvidar, taga Santo. Hindi ko alam mga kasinag kung taga saan siya. Kasi nag-comment lang siya sa comment section natin. Tapos sino pa magpapa-shoutout dito? Tingnan ko mga kasinag ha. Isang maliwanag na shoutout din kay Mr. Henry de la Serna from Trece Martires, Cavite. Malapit lang, andyan lang mga kasinag. May viewers pala ako dyan. Ayun mga kasinag, yan lang yung nagpapa-shoutout sa atin. Shoutout na rin kay Idan Vlog. Suportahan nyo mga kasinag si Idan Vlog. Yan yung kanyang YouTube channel. Huwag nyo sana pabayaan. Please subscribe naman po, Idan Vlog. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat sa inyong tiwala at suporta mga kasinag. Hanggang ngayon andyan pa rin po kayo na sumusuporta sa ating YouTube channel, kaya salamat po. Sarap sa katawan mga kasinag pag nakakapagbilad-bilad. May tanim na pala ito. Anong tanim nito? Ay, pichay. Pichayan pala mga kasinag. Pichay ang tanim. Tapos yun pala yun, nakita niyo yan? Yung tinuro ko nung nakaraan, pichay din. Pichay pala ang mga tanim. Banalo yan. Malapit ang bilihan natin. Sariwa pa. Diyan lang. Alam ko mababaw lang to Kasi yung nakaraan may nakita akong dito tumatawid Kasi parang sarap pumunta doon mga kasinag. May doon, may may kubo. Daw. Uy. Mababaw nga lang. Pero malamig yung tubig. Turo yata Ha? Turo. Bahala na pag hinabol tayo. Takbo. Ay. Ang dami ditong gamot Alam nyo ba mga kasinag? Sinong nakakaalam nito? Yan ito Ginugulay din to Alam nyo ba ito mga kasinag? Yan, ginugulay din po ito. Tapos ito yung ginagamot sa mga bali. Pag nabalian ka mga kasinag, gugumusin nyo, ito ang itatapal nyo mga kasinag. Mabisang gamot ito kasi itong ginamot ko sa anak kong lalaki, yung siya dito yung medyo bumukol yung ganito niya.
Ayan yung ginamot ko. May nagturo sa amin yan na manggagamot no sa amin. Hindi ko lang alam kung anong tawag dyan. Nalimutan ko eh. Ginugulay din yun eh. May nagugulay din nun. Ayun baka oh. May tagak. Ayun. Basta kayo matapang. May ibon dun oh. Kilyawan. Ha? Hindi mabait yan. Hindi lang hahabol yan. Ang laki pa naman oh, barako. Hindi yan, halika dito. Hindi tayo habulin yan. Ang laking baka. Ayun oh. Ayun. Huwag natin lapitan. Baka anuhin tayo niyan. Suagin. Nag-aarado. Nag-aarado si tatay. May kalabaw din dito. Nag-aarado. Tataniman ito ng mga gulayin. Kasi yung mga kasi nagugulayan oh. Ang palaya yata yun o upo. Patula ba? Parang ano? Patula. Nakikita ako. Nag-aarado si tatay. Nag-ano siya, naggagawa ng taniman. Kasi libre naman nga talaga mga kasinag yung ano tubig oh. Ayan lang yung pang ano yung pandilig na tubig. Ayan lang. Dahil mga tanim. Layo pa siguro ang pagkuna ng kalabaw na yan ano. Saan daw nabili yung kalabaw na yan mga kasinag? Ano? May kalabaw din pala dito sa Cavite. Nakikita ko kasi dito mga kasinag, baka lang. May kalabaw din pala dito. Ayun oh. Yung ginagamit ni tatay. Palapit yung baka, palapit. Ayaw ko lumapit doon sa baka, baka suwagin tayo. Baka matapang yan eh. Pinuntahan ko lang doon mga kasinag. Tinignan ko lang kasi yung lugar na yun. Namimiss ko kasi ang Siroma mga kasinag. Kaya naglalakad-lakad ako dito. Nakakamiss lumanghap ng sariwang hangin. Preskong kapaligiran. Kaya nagpasyal-pasyal ako dito. Kasama ko to si B-Boy. Ay Lord, salamat sa mahal na Panginoon. Naway malampasan natin lahat ng pagsubok na darating sa atin mga kasinag. Tawid na tayo sa kabila. Up, yeah. Yeah, up, yeah. Ang presko ng tubig. Pero hindi siya malinis. Kasi nga mga kasinag, yung ano, yung imburnal na galing doon sa taas dito bumabagsak. Kaya hindi malinis yung ano, yung tubig na yan. Sigurado ako, hindi lang yan. Baka meron pang ibang imburnal na dito papatak sa ilog na yan. Nakapagbilad-bilad na, nakapaglakad-lakad na. Pauwi na kami ngayon si tatay oh. Ano? Nag-aararo.
Pagdating nga natin dito mga kasinag sa bahay, galing doon sa may ano dyan, flood control, sabi nga. Nagluto ako ng ng patula, upo. Upo na may giniling na may miswa. Sutanghon pala. Ayan oh. Ayan luto ko. Luwabo yung ating camera. Yan yung niluto ko mga kasinag, upo. Sinahugan ko ng giniling na may sutanghon. Yan ang aming pananghalian. Tapos nakausap ko si Mrs. mga kasinag. May good news. May good news sa akin. Kasi mga kasinag, natagpuan na po si Bagwis. May nakakita kay Bagwis, yung pamangkin niya. Doon sa mga kasinag, kung maalala nyo mga kasinag, yung vlog ko nung una na yung pinakamataas na bundok sa bayan ng Seroma, yung Tinaluhungan, doon po natagpuan ni Inteng. Kung kilala nyo si Inteng, yung pamangkin ni Mrs. Kasama ko dati sa paghanap kay Bagwis. Natagpuan niya mga kasinag si Bagwis. Hindi lang nalapitan, pero nabidyohan niya mga kasinag. Yung huni, siya mga kasinag, kaparehas talaga ni Bagwis. Kaya natuto ako mga kasinag. At kahit paano, nabidyohan siya. Hindi lang makita mga kasinag ha. Ito yung video. Ayan o. Ayan video mga kasinag. Si Bagwis. Ito yung video mga kasinag. Kasi kaparehas talaga mga kasinag ni Bagwis. Saka medyo nalapitan nila eh. Kasi kung wild na agila talaga ito, malayo pa lang, lilipad na ito, hindi nila ito mabibidyuhan or makukunan ng ganyang kalakas yung buses, yung huni niya. Kasi malapit lang eh, hindi lalayo na masyado eh. Kaya sobrang natutuwa mga kasinag kasi nakunan talaga siya ng video. Nasa pakiramdam ko, si Bagwis talaga to. Hindi ako magkakamali mga kasinag. Kasi yung huni niya, kaparehas na kaparehas. Tapos yung iba yung pakiramdam ko eh. Kaso lang mga kasinag, medyo mailap na rin si Bagwis mga kasinag. Kasi hindi rin niya kilala si Vincent. Hindi naman kasi siya nagpalaki doon. Kaya lalayo talaga yun. Pero kung ako nakakita nito mga kasinag, wari ko, pag tinawag ko ito, magiging familiar sa kanya yung boses ko. Baka malapitan ko ito. Kaya ngayon, sobra talaga akong natutuwa mga kasinag sa balita ni Mrs. na ito na isinid sa kanya yung video. Nagkukopra yata ito dun mga kasinag, yung pamangkin ni Mrs. Kaya nakuhaan nila ng video na i-record nila. Kaso lang hindi nila talaga nalapitan. Panoorin nyo mga kasinag yung video. Ayan. May nakila. Si Bagwis. Laura, ito na. Si Bagwis. Naglupad. Nahiling ko na si Bagwis. Sayang din nagparani. Magyanay ko na isum. Iyaw na naman si Bagwis oh. Nagbalik. Nagpaparani siya kaso lang nadulag. Pagpigiran na yan kung grabe na ang pakarani. Nadulag siya. Nabura. Yaw lang idis irinutan lang. Yaw lang dyan. Di ko kaya mamaanan kung yaon sa in. Pero harani lang. Nagbubura. Ano sa pakiramdam nyo mga kasinag? Sa pakiramdam nyo, sa matagal nyo rin kapapanood kay Bagwis, ano kaya sa pakiramdam nyo mga kasinag? Si Bagwis baga talaga ito? Kasi hindi naman gaanong kalayuan ang nabidyohan nung pamangkin ni Mrs. Kaso hindi lang talaga nila nalapitan. Kung iba-ibang agila yun,
Unang lipad pa lang nun, malayo na yun alis na yun Ikukumpara natin mga kasinag ha, yung video na ipsinend sa akin ng pamangkin ni Mrs. Tapos yung video na nasa akin, video ni Bagwis na humuhuni siya. May nagila. Si Bagwis. Dito niya talaga ako pigpapansin. Si Gerson lang ang pinaganyang hiling. Oh. Hindi. Ito Ano sa palagay niyo mga kasinag? Si Bagwis ba talaga yan? Kasi may pagkapareho talaga sila. Saka hindi siya gaanong lumayo. Kasi kung iba-ibang agila ito mga kasinag, hindi ito malalapitan ng ganyan. Hindi malalapitan ng ganun kalapit kung iba-ibang agila. Kasi makita lang sila nun, lilipad na ng malayo yun. Hindi pati huhuni ng ganun kalakas na may tao. Kasi ang agila mga kasinag, napakatalas ng pakiramdam. Si Bagwis kasi mga kasinag, nasanay po siya na maraming tao. Kaya kahit may tao, huhuni siya ng huhuni. Hindi kagaya ng ibang agila na pag may tao, tahimik lang yan. Nakikiramdam lang sila hanggang lumipad na laang. Kaya naniniwala ako sa pakiramdam ko, si Bagwis talaga ito mga kasinag. Medyo mailap na nga lang. Sana dumating ang time mga kasinag na pag uwi ko ng si Roma, machimpuhan ulit sana natin si Bagwis. Maipakita ko sana sa inyo mga kasinag ulit. Para naman maniwala kayo na buhay si Bagwis. Kasi marami nagsasabi na si Bagwis daw patay na, kinatay na. Sa pakiramdam ko po talaga mga kasinag, kasi ako nag-alaga kay Bagwis simula maliit hanggang sa lumaki. Alam ko sa sarili ko na buhay po talaga si Bagwis. Hindi yun kinatay or hindi yun na huli ng tao. Kasi yun ang pakiramdam ko mga kasinag. Pero kung may kakaibang nangyari doon, baka magpakita yun sa panaginip ko or kung ano ang mararamdaman ko. Kasi simula nung umalis mga kasinag, si Bagwis hindi ko na napanaginipan or wala sa pakiramdam ko na yung may masamang nangyari sa kanya. Kasi si Bagwis mga kasinag, itinuring ko na po siyang para kong bunsong anak. Kaya kilalang kilala ko ang ugali ni Bagwis. Tapos yung huni niya. Kasi tumagal sa akin na higit 2 taon si Bagwis. Kaya kilalang kilala ko po talaga si Bagwis. Simula nung maliit hanggang sa lumaki. Nararamdaman ko si Bagwis talaga itong mga kasinag. Hindi ito ibang agila. Kasi kung ibang agila yan, hindi malalapitan nyo ng ganun. At hindi rin huhuni ng ganun kalakas. Siguro, naghahanap yan ng pagkain si Bagwis nang natsimpuhan nila Vincent, yung pamangkin nga ni Mrs. Kaya naniniwala ko si Bagwis talaga ito mga kasinag. Thank you Lord. At buhay si Bagwis. Yan lang ang pinagpapasalamat ko. At ibinalita ko lang ito sa inyo mga kasinag kasi masaya nga ako sa ibinalita sa akin ni Mrs. na ganyan nga nakita si Bagwis. Kaya nagpapasalamat po talaga ako ng marami sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta at pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Sa ngayon mga kasinag, pasensya na rin kung hindi ko po kayo araw-araw ma-update. Kasi nga mga kasinag, may trabaho po tayo. Simula ngayon, panggabi na po ang pasok ko. 1 month yata ito na ganitong schedule ko na panggabi. Thank you so much sa 65,600 na subscribers. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please like, share, and subscribe naman po ng aming mga video. Yan lang po ang tanging lambing ko sa inyo mga kasinag. At hanggang dito lang muna. Bye-bye!